Pasensya na kayo guys. Alam nyo, nahihiya na talaga ako. Parati kong sinasabi, nahihiya na ako na hindi ako nakakapag-upload. Mag-lipstick lang muna ako, ha? Ayan, para hindi na tayo masyado maputla. So, ito pa yung natapos namin, yung mga... Pag may order ng isa, sunod-sunod na talaga yan. Para bang hindi ko alam kung ano yung takbo ng talaga sa Shopee. Hello guys! Good morning! So today pala is, anong petsa ngayon? December, check ko muna ha. December 11, 2018. And, pasensya na talaga kayo ha. Medyo, ang tagal-tagal ko mag-upload talaga ngayon guys. Kasi alam nyo, sobrang busy. Ngayon, kasi sobrang busy talaga. Nahihiya na nga ako sa inyo. Kasi minsan talaga ako nakakapag-upload ng video. And, lalo pa ngayon, wala si Papa kasi 3 days siyang wala dito sa bahay. 2 days and 3 nights. 3 nights and 3 days. So, maaga kasi yung pasok ni Hagrid ngayon. Ano kasi sila, may practice lang, field demo, parang ganun ba yun. And ngayon, kahapon, 1 to 2. And ngayon naman is 9:30 to 10:30. So, then ako mag-aantay sa kanya sa school. Hintayin ko na siya doon. Magsi-civilian lang naman sila, hindi sila mag-uniform. And maaga akong gumising talaga. Kasi kahapon, nag-restock ako. Kaya sobrang kalat guys. Diyos ko Lord. Ang dami kong ipapack na order. So, papupuntahin ko dito yung aking sister-in-law para tulungan ako. Kasi, hindi ko na talaga kakayanin. Nagpack lang ako ng order kani-kanina lang. And kailangan ko ng ingay. Bumili na akong itlog sa labas. Kasi naubusin kami ng itlog. Ayan. 4 na itlog. Ito siya ka isang Milong ingay. Ito lang yung umagahan namin, tsaka bread. Kaya, ayun. Unti-unti ko lang kasi ang dami ko pa talagang liligpitin. Nag-vlog lang talaga ako para at least mapatuloy ko yung vlog hanggang mamaya. Kaya sinimulan ko na ngayong umaga. Magliligpit muna ako guys. Tapos mamaya, babalikan ko kayo. Kasi i-charge ko lang din tong phone kasi may edit ako mamaya doon. Sa school na lang ako mag-i-edit habang hinihintay si Hagi para hindi masayang yung oras ko. Kasi hindi naman ako uuwi eh. Hinihintay ko pa lang din pala yung yung makukuha ng mga, ano tawag yung sa bahog? Bahog yung mga sobrang kanin na inaano sa mga baboy. Ano ang tawag doon sa Tagalog? Leave comment down below, hindi ko alam. Yun yung hindi ko alam. Anong tawag doon? Pasaw. Kaya man pasaw. Sa Cebu yung pasaw eh. Pero, yun, lulutuin ko lang muna to kasi baka mawala naman yung tubig. Ayokong maghugas ng walang tubig dyan sa ano. I-charge ko lang ulit. Hello! Good afternoon. Good afternoon po sa inyong lahat. Pasensya na kayo guys. Alam nyo, nahihiya na talaga. Parati kong sinasabi, nahihiya na ako na hindi ako nakakapag-upload. Sobrang busy talaga ngayon, ha? Ayan, alam nyo naman, sale. And, tawag dito, ngayon, pauwi na si Papa, siya. Stuck lang sila dun sa may, daan na may lubak-lubak daw. Na-stuck sila dun. Kasi yung sinakyan nila, yung sasakyan sa, nila, yung boss nila. And then, kaya, hindi ako masyadong nakakapag-vlog. Kasi, lakas ng hangin. Nagkalat na yung aming bahay na naman, guys. Nagkalat na naman siya. Kasi yung mga stocks, hindi na nagkakasya dun sa loob. And, alam nyo ba ito, stocks yan lahat. Lahat ng yan na nasa, pati yan sa ibabaw, stocks. Meron pa dito, nasa labas. Ayan pa. So, nagkalat na siya. May mga pinag-iisipan na kami kung paano namin gagawin yan ngayon. Pero, floating muna. Pag-iisipan ko munang mabuti. Meron kaming mga plans. Pero, ayun. Tapos, ayun nga, hindi ako makapag-upload. Ganun kasi ako. Pag marami akong iniisip, hindi ako nakakapag-vlog. Hindi ko alam kung ano yung iba-vlog ko, kung ano yung sasabihin ko sa inyo. Kasi pag maraming gumugulo sa isip ko, at saka sobrang busy ngayon kasi nagsabay-sabay lahat. Every morning yung school nila ni Hagrid kasi para as in 1 week na may practice sila. Mag-lipstick lang muna ako, ha?
Ayan, para hindi naman tayo masyadong maputla. So, ayun nga. Ano ba yung sinabi ko? Yun, 1 week, as in every day talaga umaalis kami kasi ano si Hagrid, meron silang practice, pero ang dami kasi activity sa school. Yun, ako talaga yung naghahatid, ako talaga yung naisipan ko na rin na maghatid sa kanya sa school. Pero iba pa rin talaga hindi ko alam, napakaano ko lang talaga siguro OA lang siguro ako kasi hindi ko na-experience yun kay mama before, kaya parang yun yung gusto ko kasi dati na gusto kong gawin ni mama pero hindi naman nagawa ni mama kasi nga 'di ba nag-abroad siya. And yun, hindi din mahilig si mama magpunta-punta noon sa mga activities. Kaya ngayon kay Hagrid, hindi ko alam, napaka hands-on ko lang talaga sa kanya. And happy naman ako na, alam niyo, nagnenegosyo ako. Meron akong hawak ko yung oras ko para at least naalagaan ko siya. And ano ba yung sasabihin ko? May ko sasabihin sa inyo. And naalis sana kami, ang daming gastusin ngayon, guys. Alam niyo bang, ay nako talaga. Ang daming gastusin kasi nahihirapan ako kasi nga sunod-sunod, 'di ba? Tapos papunta pang Pasko at napansinin niyo wala kaming decorations, wala kaming Christmas decorations kasi nga ang sikip na ng bahay. Sabi niyo pabulakan mong mapaglalagyan na dagdag lang yun sa susunod na lang pag nalabas na namin itong mga paninda. And yun nga, ito ba sinira? So, ayun. Ang problema ko na lang talaga, yun na lang. Aalis na kami ngayon kasi marami akong bibilhin. Nilista ko yung mga kailangan kong bilhin para kay Hagrid. As in, puro kay Hagrid lahat yung nakalista doon. Pants. Ano pa ba yun? Yung namin sa family din. Ang dami kong bibilhin. Kaya nilista ko lahat kung ano yung mga kailangan kong bilhin. Ang daming gastusin ngayong December. Kaya, yun, maghinahinay lang muna tayo. Hello guys! Good afternoon. Actually, 4 p.m. na. So, ngayon lang ako mag-start na mag-vlog. Sensyahan nyo yun na kasi nabisi kami kanina. Kaya hindi ako nakapag-vlog kanina kasi nagpa kami ng orders. And, syempre, paano ako makakapag-vlog? Dito namin tinitingnan yung mga list ng mga orders sa cellphone ko. Ito naman yung ginagamit ko talaga. So, ayan, nandun sa oven yung iba. Mga coloring books yan. So, ito pa yung natapos namin. Yung mga ipapak namin ngayon. And then, papauwi na din. And meron akong, say hi, Kulin! Hi! So, ang kasama ko dito yung aking sister-in-law, tsaka may pinano ko na, namin to kapitbahay. Yung pinapaano ko sa yung mga maliliit na yung ipapak lang. Kasi kailangan ipak yung mga ibang items na, syempre, bulto yung binibili ko. So, kailangan ipak siya ng pagdating dito sa bahay. So, mag-restock sana ako ngayon, pero para akong na naman, masakit na naman yung katawan ko. Siguro bukas na lang kasi parang maagas lang ni Hagrid bukas sa 7:30. So I'm sure maaga sila matatapos kasi rehearsal lang nila bukas para sa kanilang activity. Kaya ayan, at least may nakakatulong na akong sa mga orders kasi si Papa medyo busy siya sa work niya. Kaya ayun. So ayan, mag-vlog tayo habang medyo maganda pa yung lighting. Kaya magkikita kayo mga stocks dyan. Pasensyahan nyo na. So, ngayon, gusto ko lang ngayon sa inyo kasi gusto ko lang yung mga videos ko maikli lang kasi mayroon akong video dito na ina-edit. Hindi ko ma-upload kasi nga hindi ko matapos siyang i-save kasi hindi siya nakakasya sa phone ko. Kaya kailangan medyo maiksi lang. So, ngayon, since busy kami dito sa niririnig nyo ba yung electric fan? Pinahinaan ko na nga uwan. Since nagiging busy kayo sa Shopee ngayon. So, meron ako mga gustong i-share sa inyo kasi marami na nagtatanong nito about sa Shopee, kung paano ba pinapak yung orders, ganun. Siguro yung sa mga baguhan lang sa Shopee. Actually, pag bago ka pa lang, guys, pasensya na maingay yung mga bata. Pag bago ka pa lang sa Shopee, kailangan maghihintay ka pa lang doon sa courier na
bigyan kanya ng pouch. Si yung tao na magpi-pick up, siya lang yung magbibigay ng pouch sa'yo pag first time mo pa talaga. So, pag-aralan nyo lang guys, hindi naman talagang ora-orada kasi pag first time mo, tutulungan ka naman nung magpi-pick up kasi alam naman niya kung ano yung mga dapat gawin, yun. So, ipack mo lang ng mabuti. And then also, tapos ito, kung may nagtatanong sa inyo paano ba makabenta sa Shopee, kasi yan naman yung laging tinatanong nyo sa akin kung paano makabenta. Actually, yung Shopee, para rin siyang YouTube guys. Pag the more na mag-upload ka ng videos, the more na mas may chances na maraming makakakita sa iyo ng mga subscribe, mga manonood. Parang ganun din sa Shopee kasi pag matagal ka nang hindi nag-update sa shop mo, si Shopee mismo yung magno-notify sa iyo na magiging hidden na yung mga items mo, mga products mo sa shop mo. So parang hindi ka na makikita ng mga buyer, parang ganun. So kailangan kasi sa Shopee merong mga analytics din na ganun. Kasi may times talaga guys na pag ngayon walang order, for example, ngayong araw na to walang order, tapos kinabukasan may order. Pag may nag-order ng isa, sunod-sunod na talaga yan. Para bang hindi ko alam kung ano yung takbo ng talaga sa Shopee. Pero usually ganun yung aking na-experience na pag may nag-order ng isa, parang sunod-sunod na yun. Pag may nag-inquire na isa, sunod-sunod na yun. Parang ganun, parang hindi ko alam, basta ganun yung napapansin ko. And then kung paano makabenta, ganun din ha. And na-share ko rin ito sa mga old videos ko na about dun sa Shopee na parang kailangan yung items, so pag nagsisimula ka pa lang, kailangan marami. I mean, konti yung quantity, pero for example lang ha, ganito. For example, may tinda kang gunting. So, pag may tinda kang gunting, for example, bibili ka ng 2, 3. Pag yun, kung konti lang naman yung puhunan mo doon. So, konti 2, 3, tapos magbebenta ka ng ballpen, 2 or 3 din piraso yung ano mo. Para at least may mga option. Yun ay kung nagsisimula ka pa lang, kung hindi mo pa alam kung ano talaga yung gusto ng mga tao, kung ano yung mas mabenta ng mga items mo. Pag nakita mo na yung mga items mo, like for example, sinabi ko sa inyo, diba, na yung pinaka nag-hit talaga sa akin is yung surprise egg. So, nung nag-hit yung surprise egg ko, doon ako sa surprise egg nung nakita ko na kung ano yung items na mabenta, doon ako nag-focus na mas damihan yung items na yun. Like, nung una, bumibili lang ako ng isang box, hanggang sa naging 2, hanggang sa naging 3. So, siya yung pinakamaraming na items na binibili ko. Pero, from time to time, nag-a-add pa rin ako ng mga bagong items na parang baka sakali namang mag-click din yun, diba? Mas maganda kasi yung may maraming option yung mga customers. Pero, importante din na meron kayong stocks na talagang maibibigay sa customers nyo na okay naman yung mga pre-order, pero feeling ko para sa akin, mas maganda yung on hand talaga yung mga items mo. Kasi even ako, ayoko din yung kung mag-order ako, ayoko rin yung pre-order na mga items. Kasi feeling ko matatagalan. Kasi syempre pag yung mga tao na sa shop, gusto nila na nakukuha nila kaagad, hindi ba? So, ganyan yung may advice ko sa inyo. And then, mag-sale kayo kasi sa Shopee may mga sale. Oo, pwede ka mag-sale sa sarili mo, pwede ka ring mag-join sa sale ng Shopee. So, ako usually ginagawa ko sa sarili kong sa shop, nagsisale ako. Usually yun yung ginagawa ko. And then yun lang yung may advice ko sa inyo sa mga gusto makabenta ng tapos maging pag may nag-chat sa inyo, sagutin nyo talaga kasi nakaka-apekto din yun sa ratings mo or sa performance mo dun sa shop mo. Ganun. And then yun, ano pa ba? Yun, basta sagutin nyo lang kung ano yung kasi minsan nagtatanong sila kung ano yung anong inches yan, bilang piraso yan, ano ba yan, marami silang tanong, so kailangan nyo sagutin and maging polite parati dun sa mga customers nyo na ako parati kong nagpo-po talaga parati yun sa aking mga message pag ako yung nakasagot.
sa mga chat. So, yun lang guys. Yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. Kasi medyo mahahapa na naman ito. Sa susunod na naman, mag-comment kayo sa baba kung ano pa yung gusto nyo mga itanong about sa Shopee. Itatry natin sagutin yan paunti-unti. So, nakikita nyo, nagkalat na naman yung mga, pag nag-pack talaga kami, nagkakalat talaga yan. So, actually, ito yung aking bestseller for this kapanahunan. Ito yung mga bestseller ko. Kasi ito yung mga binibenta, mga pang giveaways, ayun. And then pala, i-share ko lang kasi i-ano ko lang yung sinabi ko sa inyo na nag-order sa akin ng mga blind bags nung 1,000 pieces na ipabahagi niya sa tawag dito sa Marawi na taga Maynila siya. So na-meet ko naman siya. Ang ganda niya, tapos ang bait pa. So sila niya sa akin yung mga pictures sa mga bata na binigyan niya na yun nga, nagpapasalamat siya sa akin na ayun, kasi pinag-agawan na talaga ng mga bata yung blind bags na gustuhan daw nila. So na-happy naman ako, tsaka nagpasalamat ako sa kanya na pinulungan niya yung mga kapwa Mindanao, kapwa ko Mindanawa na alam mo yun, kahit malayo siya, talaga nag-effort siya pumunta dito. Sabi ko talaga sa kanya, hindi ka lang maganda ang bayat nyo pa, sana marami pang blessings dumating sa inyo talaga. Alam mo yun? So yun, na-share ko lang kasi ang bait talaga niya. And yun, kaya etong ganito, ito yung pinaka-bestseller ko. Kaya yan yung example ko sa inyo. So dahil bestseller ko siya, hindi ako bumibili niya ng pakonti-konti. So, binibili ko yung mga ganito, isang box talaga na ganito yung binibili ko. So, isang box na yan, naglalaman yan ng 120, 130 pieces ata. So, yun. So, yun lang guys. I hope you guys enjoy. Mag-comment kayo sa baba kung ano pa yung mga tanong ninyo. And, please don't forget to subscribe. And see you in my next video. Babush! Good luck na lang sa aming mga trabaho ngayon. Nagkalat na siya. So, ayun. Bye!